Hello, mga palangga. <laughs> Dixie Kim Vlog here. Siyempre. So, ngayon naman, ang tatalakay natin is usapang biyanan. <laughs> Problema ba? Problema sa biyanan? Bayan biyanan. <laughs> Problema sa biyanan? Paano malulunasan? Dixie Kim Vlog here. Please subscribe and don't forget to click the notification bell para update. Welcome back mga palangga! So, ang topic natin ngayon ay problema sa biyanan. Paano malunasan? Ito, uh, napag-isip ko lang na paano kaya kung magbigay ako ng mga ilang uh, tips para naman ay makatulong kaunti sa mga nahihirapan na magkasundo sa biyanan. Siguro, ilan sa inyo ay nakaranas na ng uh, ng pangingialam alam ng isang biyanan o nakaramdam na kayo ng pakikialam ng isang biyanan? O yun bang parang nanghihimasok na yung biyanan sa buhay niyong mag-asawa? Minsan, napakahirap ang ganyang sitwasyon. Kung hindi mo lalawakan ang iyong pag-unawa, ay chak na maaapiktuhan ang pagsasama ninyong mag-asawa. Ngunit hindi ko naman nilalahat dahil marami pa rin naman nagsasabi na sila ay mga swerte sa kanilang mga biyanan. Narito ang mga iilang payo para bumait si biyanan or para paano pakikisamahan si biyanan. Paano siya pakikisamahan ng tama. Okay, number one. Unawain at intindihin. Mas mabuti kasing um, habaan na lang natin ang ating pasensya at intindihin na lamang si Biyanan Alalahanin mo, uh, alalahanin mo na lang na sila ay magulang mo na rin simula nung ikasal ka sa, kan sa kanyang anak at na naging asawa ka na ng kanyang anak. Number two, igalang, ko, igalang at irispito ibang nagsasabi na ang paggalang at pagre-respeto ay ibinibigay lamang ito sa tamang tao. Ano ba ibig sabihin sa tamang tao? Kumbaga, tinipili mo lang ang dapat mong respetuhin? Ganun ba yon? Parang may mali. Kung ikaw ay sang ayon sa ganyang opinion, ay parang kinalimutan mo na din ang utos ng Diyos. At nang yung mga aral na tinuro sa iyo ng mga magulang mo at mga mga magagandang asal na tinuro sa iyo ng teacher mo nung ikaw ay bata pa nung ikaw ay nag-aaral pa hindi nagkukulang ang ating mga magulang wala sigurong magulang na mag-a-advise sa iyo nang uh, magtuturo sa sa kasamaan lahat ng magulang ay ituturi, ituturo nila sa kanilang kabataan ay mga mabubuting asal. Okay, pangatlo. Hulihin ang kanyang kiliti. Tumatakbo ba yun? Loko <laughs> <Lako> talaga ako. <away. laughs> Ibig sabihin ang hulihin ang kanyang kiliti. Yun bang alamin mo ang mga bagay-bagay o mga bagay na nagpapasaya sa kanya. Yung mga bagay na alam mong nang dahil dyan ay bibigyan ka niya ng magandang ngiti siya labi. Ganun. Gawin mo yun. Or magbigay ka ng bagay. Magbigay ka ng regalo. Okay? Mag mo siya. Um, yung mga regalo, alam mong nagpapasaya sa kanya. Number four. Ipagluto or magbanding. Isa din yan sa, sa magandang banding yung dalawang magbiyanan. Magbiyanan ba tawag dyan? <laughs> Basta, nang-bianan mo. Uh, like, kahit sa isang linggo, bibisitahin mo siya sa bahay niya, magdala ka ng mga gulay. Kasi yung mga matatanda mahinig sa gulay. Or kung ano man yung masarap, uh, gusto niyang ulam. Yun. Uh, magdala ka ng uulamin niyo. Ayan. Tapos, mag magbanding kayo sa kusina. Kasi babae tayo eh. Uh, dapat lang marunong tayo sa kusina. So alam mo isa din 'yan sa ano na uh, kung ang lalaki nga kung mangligaw sabi nila kailangan marunong kang ano. Una-una mong gagawin ay kailangan um, marunong ka mag ano ba yung busugin mo yung magulang kumbaga. Hindi naman sa ano ah <laughs> mag, mag maging mapalapit ka lang pa once na na komportable sila sa'yo, Ayan. The Busugin mo sila sa pagmamahal mo. Okay. Ganun, nakuha din, nakuha din. <laughs> kaya, mag-schedule. Ka. Maglaan ka ng mga araw na bisitahin mo sila. At, um, or di kaya, imbitahin mo siya sa bahay mo. Tapos, magkwintuhan kayong dalawa na kayo lang. Kung wala yung husband mo. Yan. Or, kahit nandiyan yung husband mo, basta magkwintuhan kayo. Habang kumakain kayo, habang nagmi-merienda kayo, yan. Magandang ano yan para maging magkalapit mag kayo sa isa't isa. At syempre, dapat pagkatiwalaan mo siya. O di kaya mag magluto ka na ng ulam sa bahay nyo, syempre ikaw nagluto nun. Pag nasarapan siya sa ulam mo, hmm. hmm, bibigyan ka ng ngiti niyan. Hmm. Kaya gawin mo yan kahit walang okasyon. Kahit walang okasyon o kaya ay ah, uh, pag medyo may datong ka, yan, ilabas mo, ipasyal mo, igala mo siya kung saan niya gusto. Pasakayin mo ng rides kung gusto niya. <laughs> Di ba? Papitian mo siya ng sandal, ng damit, yan, yan. O ano yung gusto niya? Manood ba siya ng sini? Ayan. Kailangan mayroon din tayong banding sa mga biyanan natin. Number five, mahalin natin ang ating mga biyanan tulad ng pagmamahal natin ng ating mga magulang. Kasi pangalawang magulang na natin yan eh kaya dapat isipin mo ilagay mo sa sa pusot ay hindi sa pusot isip mo yon sa pusot isip mo na sila ay magulang mo na rin para mas madali mo rin silang mahalin kaya ipagbalak ipagpalagay mo na lang sa iyong sarili na yung pagmamahal mo sa iyong biyanan ay pagmamahal na tulad ng sa iyong mga magulang ipagpalagay mo na rin na magulang mo sila magulang mo siya or sila kaya pag ganun ang nasisip mo, madali mo lang sila talagang mahalin at mapalapit talaga kayo sa isa't isa. Siyempre, isa. mafe-feel din nila yun na, ay, itong batang to, itong babaeng to, uh, labis akong nire-respeto kahit gaano kasama ko, kahit hindi ko siya, ini-snap ko siya, kahit hindi ko siya pinapansin minsan, pero uh, ayan siya, nagpapasensya, uh, nagpapa, hindi nagpapataas ng pride niya ganyan at nagpapa ano pa talaga siya sa akin pinipilit niyang uh, mapalapit sa akin so walang taong bato walang taong pusong bato kasi pag ganyan kung susundin mo ang mga mga ano na to mga mga tips na to, ayan uh, at saka susundin mo yung mga payo niya siguradong lalambot ang puso nila sa inyo sa iyo ganyan pag once na tulad niyan may problema ka, open ka sa kanya. Tapos uh, pakikinggan mo siya. Alam mo, uh, napakadali lang na na mapalapit ang loob niya sa iyo. Kasi ituturing ka na rin niya parang anak mo din niya. Kung minsan kung sa tingin niyo ay masama yung pagtrato niya sa iyo, um, masama yung tingin niya sa iyo, uh, balikan mo ng kabutihan. Balikan balikan mo ng kabaitan. Okay? yun ang sabi, sabi ng papa ko na, pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Eh ako, matigas ako. <laughs> matigas ulo ko nun. Sabi ko, oh sige, payag ako. Batuhin ko ng tinapay. Pero yung tinapay, lalagay ko doon sa loob ng bote bago ko i bago ko ibato sa kanya sabi ng papa ko ikaw talaga <laughs> di ba pero totoo 'yun nakikinig naman ako dinadaan ko lang sa joke talaga yung papa ko at saka alam niya 'yun Malangit nawa. <laughs> Ayan. At saka, tawag niyan. Totoo, tama talaga yun. Pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Ibig sabihin nun, pag gumawa sila ng masama sa'yo, balikan mo sila ng gabutihan. Huwag mong gawin ang ginawa nila sa'yo. Kung gumawa sila ng masama, kailangan mo ba talagang gumawa ng masama? Di, wala rin pinagkaiba. Wala ka rin pinagkaiba sa kanila. Kaya pag ginawan ka nila ng masama, balikan mo ng kabutihan. Walang mawawala sa atin. Walang mawawala sa pagkataon natin. Pag ganyan, alam mo, uh, hindi magtatagal. Magbabago ang pakikitungo ng mga biyanan nyo sa inyo. Mamahalin ka rin nila. Ayan. Na parang mga totoo at sarili nilang anak. At syempre, dahil dyan, magiging masaya ang at magaan ang pagsasama nyo ng buong pamilya. Okay. At yun lamang po. <laughs> At 'yun lamang po ang mai-advise ko ngayon at mabibigay ko na tips. Uh, sana po ay may natutunan or may may nakakuha kayo sa mga dakdak ko -dak dito. Ganyan. <laughs> Kaya thank you so much. Sa susunod ay uh maghahanap naman ako ng mga magagandang magagandang uh 'yun bang nakakatulong ako. Mas mas okay kasi yung uh, nakakapagbigay tayo ng kaalaman sa iba. Okay? Kahit kahit sa ganyan paraan eh, nakakabigay tayo na nakakatulong tayo kaunti na mga nagbibigay tayo ng mga tips kaya ganyan thank you so much and thank you for watching and if you are new into my channel don't forget to click the tiny bell para updated ka sa aking mga video bye bye